What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay, gagi, pare. Top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare. Feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Thank God it's The last Friday! Hey! Last Friday! Last Friday! 2023! Hey! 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 2024 na next week! Hey! Hey! Saya. Grabe, gagi para Robin Siena, mga kabisyo. Akalain mo yun, nakarating tayo sa huling Biyernes ng 2023. Totoo. At akalain mo yun, may trabaho pa rin tayo. Oh. Talagang mapapasigaw ka ng thank God talaga. Totoo. Maraming salamat talaga. Biruin mo next week pagpasok natin, Monday, 2024 na. Ay, hindi ka sure kung papasok pa tayo, kung may programa pa tayo. Pala, no? Ay nako, pero magandang paalala to sa inyo mga kabisyo, sa ating lahat, na magpasalamat kasi umabot pa tayo sa dulo ng taong ito. Oo, hindi madali ang pinagdaanan natin ng buong taon. May mga nadapa, Ayan. may mga dumapa at dinapaan, Ayan. pero patuloy na tumatayo. Totoo. At marami pa rin namang hindi nakakatayo. Legit. Pero sige, idapa nyo lang. Oo. Makakatayo rin kayo. Or gapangin nyo. At least nakaka-move. Totoo. Ay nako, pero syempre, hindi pa rin natatapos yung mga holiday seasons Ay, natin. naku, totoo yan. 'Di ba? Ngayon nga, kamakailan lang dito sa Kondo, ang daming bisita. Oy? Oh, binisita ako ng ate ko, ng Awa. mga pamangkin ko. So yun, dun ko na-realize na yung mga bisita rin pala, may mga kanya-kanyang attitude. Ay, oo. Totoo naman talaga. Kaya eto kabisyo, ibibigay namin sa'yo ang unang 2 uri ng bisita! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga kritiko. Ay, eto na. Tao po! Tao po! Tao po! Ay, Jessa, Mari, ikaw pala yan. Naku, tuloy ka, tuloy. Ay, sige, ayan. Naku, Mari, ang ganda ng bahay niyo, tsaka ang lambot ng sopa niyo. Oh, ganda. Uy, ang haba lang, Mari. Nasaan na yung inaanak ko? Bakit hindi mo sinama? Ay, naku, ayun, may beke. Nasobrahan kakaturoto. Ganun ba? Oo, siya, halika dito. Halika, sige, tayo sige, ka. sige. Oh, eto, spaghetti at leche flan. Kumain ka muna. Ang dami mong handa. Ang sarap nito, for sure. Ay, tsaka, sakto, medyo nagutom ako, ha? Ayan, sige, kain ka lang. Huyain mo lang ng maayos. Aswang. Ano, kumusta lasa? Masarap ba? Naku, Mari, masarap naman. Pero yung spaghetti mo, sana dinagdagan mo ng karne. Ay, ganun ba? Para mas hindi. Tsaka, ano to? Walang hotdog, Diyos ko. Sorry, Mari, kinabos sa budget. Okay lang. Ay, leche flan ba to? Sunog yung ilalim mo. Naku, kung ako nagluto nito, hindi to ganta. Alam mo, Jessa, ikaw na nga tong pinamerienda ng libre. Dami mo pang reklamo. Bahabol kita sa aso namin eh. Ito naman, happy holidays, Mare. Che! Ayan. Ito nga yung mga pinakain mo ng bisita ng libre. Ang dami pang critic. Oh, wow. Ang dami pang mga pintas sa pinakain mo. Totoo. Pero alam mo, kaming mga kapampangan, Oo. gantong-ganto. Lalo Kasi taas na... ng standards yun sa food. Oo, pagdating sa luto. Pero hindi naman namin sinasabi harap-harapan. Oo. Ginagawa namin yan kapag kami na lang. Oo, yung parang, bakit ganun yung menudo lasang adobo? Ayan. Bakit yung mga patatas tsaka karos dyan lalaki ng hiwa? Oo. Diba? Grabe, pati hiwa. Oo. Wow. Dude, kasi yun yung mga pinagkaiba ng mechado, Oo. ng kare-kare. Ano yun? Menudo. Menudo, Yeah, yeah. tsaka yung apritada. Oo, Nasa pinili. hiwa yan. Ng carrots, ng mga gulay. Oo nga, Yung mga menudo, malilit ang hiwa niyan. Okay. Kapag kaldereta, malalaki. Oo, okay. Kapag Oo. medium, Kapag medium, bahala ka na. ang galing ngayon ko lang yung nalaman. Oo, nandun yun. So diba? be careful sa mga hiwa ninyo. Oo, kaya ikaw, ingatan mo kapag ako yung pinapunta mo sa bahay nyo kasi titignan ko talaga yung hiwa mo.
Parang bastos pag galing sa'yo. Anyway, that's number 1. Muna naman tayo sa last but not the least, number 2. Mga dua. Ito ang mga Stranger Things. Sarap nito kung ano ba? Sarap na. Psst, Mar. Halika nga dito. Kilala mo ba yung bisita natin na yan? Parang aswang. Oh, naku, akala ko kilala mo eh. Sarap nito. Sino yun? Excuse me, may soft drinks ba? Soft drinks? May soft drinks ba kayo? Grabe, nabusog ako sa handa niyo. Naku, wala. Juice lang kami dito. May juice lang? O sige, pwede na yan. Ayoko kasi ng tubig-tubig lang. Teka lang. Sino ka ba? Ako si Jessa. Jessa who? Hindi ka namin kilala. Ay, ganun ba? Ako rin di ko kayo kilala. Bahay. Pero sige, bago ako umalis, pwede bang magbalot? Kapal mo. Ayan. Ito, it varies. Depende sa kultura. Katulad Awa. sa inyo na kwento mo sa akin na kapag mga ganito, fiesta, Awa. Pasko and all, nagpapapasok kayo ng mga Stranger Things. Totoo. Lalo na kapag Pasko, Oo. nakabukas talaga yung mga pintuan, tapos nakahanda yung mga pagkain. For them. Pero hindi naman na namin tinitignan kung sino yung bawat isa na pumapasok kasi alam namin na marami doon mga ligaw na kaluluwa lang. Mga aparisyon. Oo, mga hindi namin talaga kilala. Mahirap nang magparamdam yun. So, dapat i-welcome mo na lang sila. Awa, totoo. Tsaka meron kaming paniniwala na the more na marami pumapasok sa bahay nyo, the more na maraming mawawala. Akala ko naman maganda yung sasabihin mo. De, joke lang. The more na, ibig sabihin, marami kang mga katawan, mga puso, kalamnan na napapakain. Parang yung kasabihan na the more you merrier. give. The more you give, the more you give receive. up. Better to receive. Ayan. Better to receive. Receiver. Better to give than to receive. Sabi nga. Yung ang labo na natin mag-usap kasi latak na lang po yung utak namin eh. Huling Friday na ng taon. Kaya nga, tapos may mga bisibisita pa tayo sa mga bahay natin ngayon. Ay nako, anyway kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at ikaw gusto bang bumisita dito sa booth namin na may kasamang pagkain, Ay, baka naman. ayan, punta kayo sa amin dito sa MBC Building, Vicente Soto Street, CCP Complex. Legit yan. Okay, sa social media. Oo, sa social media natin, i-follow nyo kami. Ako at Konyo Bicolano. Huwag nyo rin kalimutang i-follow ang Love Radio Manila sa lahat ng mga social media pages Yan. nila. At ako rin at DJ Robin Shena. Uy, kahit sabihin natin na last day na ng Friday ng taon na ito, makakasama natin sila. Yes, magpuputukan tayo mga kabisyo this coming December 31. Yan, alas 6 ng gabi hanggang alas 9 kami ni Robin Shena at papainitin ang New Year ninyo ni Ayan. Tanya Chinita. Oo, dyan sa Hanggang may alauna. Araneta Oo. Coliseum. Magko-concert kaming tatlo. Joke lang, dito lang din sa radyo, Oo, di at ba? naka-live tayo sa social media ng Love Radio Manila. Tutu. O siya, kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits. Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Uragon Broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yun sa Tara. Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara, kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena. Sasakyan si Ka